Kaya sa nakilala mo agad. Si Papa Roncho, na lawyer at negosyanteng mayaman, kaya siya ang kapuhan kung sino man may problema sa pera. Si Sisi, ang kanyang pamangkin at BFF ko, na nanalong new fashion designer sa isang reality show. Si George, aka Georgette, ang half Pinoy and half Pinay na may mother instinct sa kanilang lahat. Pag love life ang problema, siya ang takbuhan. Yung pang-apat na Deri? Mamaya na na malalaman. Well, pwede namang ako yun. Kasi feeling mo, beke rin ako. Yaya, foodies and drinks. Ano ba naman yung suot ng Jolene? It's horrible, horrendous, kaya hard. Siyempre mag-respect tayo. Dapat pala mo ng style. Galing ko siya kayo. Skin ko kay gaway. Papa Chua, yes, Georgette. Why are you looking at my Ate Shally and my sister Maggie? Ano Papa Chua? Ikaw ba kilala ko na ang yaman-yaman pero ang face sa movies, pamasa, nagsalita kasi sa British. Papa Chua, napanood mo sa kanya. Yesterday, today, and tomorrow. Future? That's right. Oh, pati doon, nag-chill. Ano nag-chill? That's one of the best performances of a dining star. Ikaw ang chill.